partner mo, mga pugante, hindi mo pwedeng sabihin wala kang alam eh. Imposibleng wala kang alam. Ikaw ang gumalaw para mabuo ito lahat eh. Kumbinsido sa Senator Sherwin Gatchalian na talagang may kinalaman si Bamban Mayor Alice Guo sa operasyon ng nireid na Pogo Hub sa mismong bayan nito sa Tarlac, kasunod ito ng isinagawang executive session ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kasamang ilang ahensya ng gobyerno kahapon. Ayon kay Senator Gatchalian, hindi na maitatanggi ng alkalde ang kanyang partisipasyon dahil nakapangalan umano mismo sa kanya ang ilang dokumento para sa operasyon ng Pogo Hub. Bukod dito, lumalabas din umano na may koneksyon ng alkalde sa mga ahensya ng gobyerno. Yung application sa PLDT for internet, siya ang nakapangalan doon. Nakita ko yung bill, 120,000 per month. Hindi ito yung pangbahay na application. Ito yung application niya para sa POGO facility. So, ang punto ko doon, meron siyang active participation para mabuo yung POGO. So, hindi natin matatanggal yung ebidensyang yun. Lumalabas na merong konkretong ebidensya na may link siya sa mga criminal syndicates na nag-organize nitong POGO sa Bamban. So, meron siyang link dito sa mga organized crime. Meron ding mga information na siya mismo gumagalaw para magkaroon ng connection sa iba't ibang mga ahensya. Sinubukan din daw hanapin ng opisina ni Senator Gatchalian ang contractor ng Pogo Hub para malaman kung sino ang tumanggap ng bilyong-bilyong pisong halaga para sa pagpapatayo ng mga gusali, pero hindi umano nila ito mahanap. For now, it's a dummy company. Yung pangalan ng construction company, Howley Builders and Construction Company. Nung pumunta kami sa Binondo, dahil doon yung registered address, walang ganun na opisina. Natuntun din umano ng opisina ng senador ang engineer sa building permit, pero napag-alaman nilang nasawi na ito. Nung pinuntahan namin siya, apparently namatay na rin siya. May 17 siya namatay. This year, sir? This year. Siya yung pumiperma ng mga plano na ginawa ng mga Chinese. At inamin rin ng pamilya na yon. But ang cause of death is heart attack. Medyo na dead end kami doon dahil siya yung pumiperma, siya yung connection doon sa mga Chinese engineers. Batay din umano sa investigasyon ng intelligence agencies, hindi lang si Mayor Guo, kundi may iba pang politiko ang sangkot sa operasyon sa Pogo Hub sa Bamban. May mga pangalan kasi doon at mayroong web na pinakita at may mga politicians, enforcers, criminal syndicates, even businessmen. Kumukuha pa sila ng further intelligence, so it's hard to say it now, but ang only pwede kong sabihin meron pang kasamahan na iba na politiko rin. Sa ngayon, inapila ng kampo ni Mayor Guo ang ipinato na suspensyon ng ombudsman. Pero si Senator Gatchalian, kumbinsido na hindi ito kakatigan ng ombudsman dahil malakasaan niya ang inihaing kaso laban sa alkalde. Punto pa niya, mapanganib kapag naalis ang suspensyon ni Mayor Guo dahil posible umano nitong maimpluwensyahan ang investigasyon. Delikado na malift yung preventive suspension dahil gusto natin pati yung mga nagtatrabaho sa municipal hall ng Bamban magsalita. Siyempre kung mayor ka, matatakot yung mga nagtatrabaho doon na magsalita. At gusto natin patawagin rin yung mga ibang nagtatrabaho doon para ibigay yung impormasyon sa atin kung ano yung kanilang nalalaman, ano yung kanilang nakikita at sino yung nag-uutos sa kanila. Muling nanawagan sa Senator Gatchalian kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagbawal na ang Pogo sa bansa. Lumalawak na yung kanyang galamay. At ang kinakatakutan ko, baka umabot sa punto na hindi na natin makokontrol itong mga ito, sila na ang kokontrol sa gobyerno natin. Harling Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.